So in this video, we'll continue on with the slope set supports, but today let's try to find a general na approach ani siya for nani na klase na load lower scheme. Okay, we need to determine the slope at the supports at A and B of the beam shown, in which we have a concentrated load of P located at a distance of A from the leftmost support and B from the rightmost support. Okay, so sa nga na case diri, um, akong gusto testingon si double integration na pod. Okay? So I pass through a section here and I will create a cut ana siya diri. So by cutting this, I will have sa M9 anana. Then I will have a load sa diri. Sorry, nakalimot ko. Solve sa natong kuanan niya. Iyahang reactions, ba? Reactions. P times B. Divide by L. P times A divided by L. Na lang. Okay? So, sa nga na case in diri, we have unsa PL. You have to keep in mind that this is a distance of unsa A. Okay? Ya kanisi siya diri, paingon dito, that is unsa X. So that is A and this is X, and this should be unsa X minus A. Okay? Take V din diri panaog. So, no may choice. This is a recorded video, so sakto na siya. From there and there, you can awan siyang bot nga mag-analyze na lang taog moments ba. So kani siya diri na case, we have M is equal to unsa PBL is unsa going up multiplied by unsa X minus din kani din siya si ting P daw. Effect na niya din sa minus api lagi P minus BP X minus A. Okay? Sana siya. Or something like this. Double integration ang atong approach niya. Double or direct integration, still the same. Kasi nga rin na case in diri, we have unsa EI theta, integrate lang ako na siya diri. That should be unsa PB 2L X squared. Okay? Minus P 2 X minus A squared yapon siya. Diba? Plus C1 na lang siya dito. Now, kanisang isa na din dito, integration na sa denta, that will result to delta. Diba? That will be PB 6L X cubed. Diba? Minus P over 6 X minus A cubed plus C1X plus C2. Okay, so that's siyang integration constants. Now we have those things na diri. We can now proceed to boundary conditions. Okay. Now for first na boundary condition na to diri, we could say then dara na at hindi siya 0, wala tay flexion. Okay? So 0. So if 0 na siya, keep in mind this is the equation that we're using now. Okay? We will be playing with. So at 0, you have unsa 0 is equal to 0 ang first term minus 0 na po siya
plus 0 plus C2, okay? Any negative argument din na mo result siya ganang any argument din mo negative siya mo result to negative na values automatically 0, okay? So I have something like this. C2 is equal to 0. Conclusion na to for that. Now sa kanina sang isa din at kani siya when L x is equal to L rather that is also 0. So may tabuan na siya, 0 na siya din is equal to this is really 0. Okay, so PB 6L L cube minus P6 kana siya L minus A na siya, okay, cube, and then plus C1 times L plus kung ano din ta C2, okay, but we already know that C2 is equal to 0, so mawala na siya diya, it will diminish na we'll have something like this lang dayon, di ba? So sa ganun na case din diri 0 PB 6 L squared minus P B times 6 gapon siya. B squared lang siguro kung pagkunan na siya. Okay. Kuan man ni siya. Kanya man yung kuan dali L minus 1. L minus A. You have to keep in mind that L is equal to A plus B, ba? L minus A that is equal to B. L minus A cube is equal to B cube. So muna siya ako na siyang game of 1. This is just sa B. Okay? B cube. So may muna na siya B cube. Okay? Ba? Which is equal to just B squared. Okay? So muna siyang explanation kung ano na yung masig na nana. Okay? So L minus A, that is B. A cube pag siya, so ano siya cube. O niya, may siya B cube. B cube is equal to B times B squared. Okay, so muna siyang name mo siya PB B squared. Okay. Kamalay absorb na. And from there then, balik ito din we have C1 times L. Okay. So once you rearrange yan din I could just say din dari itong C1 is equal to sa PB 6. Diyan to siya ikon. Ako pa ni siyang ikon hilot-hiloton sa tani siya gamay bigay kasi mabuang pa mo. PB 6 B squared L squared we could conveniently say that this is L squared minus B squared. Ay, dili. Sakto lagi. C1 din dili. Kanina lang ito ikon dili. PB over 6L multiplied by L squared. This is our C1. This is what we're looking for. Well, so we have our C1 and C2 na. Ba? Makita rin ninyo na. Check lang. Okay. So, kabalo naman doon sa si C1 o si C2, di ba? So, just replace this. Kani siya, takabal sa C1, but we know C1 is equal to sa plus PB over 6L multiplied by L squared minus B squared. Ano na siya, okay? So in this case, C2 is equal to 0. So this cancels out. Ako na siyang walaon. Kanina siyang C1 din ako yung butang in place. Comes sa PB 6L L squared minus B squared X. So muna siya itong kwan din ni karon.
Now, we need to solve for the support ako na. Slope at support na din. I think kanira itong kinanglan ako na equation. Okay? For theta A. Theta A is just equal to, say ko na nga darabi. This is theta A 0 man. 0, 0, na kanya mabilin term. So, theta A is equal to PB over 6EI multiplied by L squared minus B squared over L. So you have something like this. So A. Diba? Ano siya itong kwan din eh. Now, ato lang kwan ani saya dayon kay for B na pod ba? Nakabalo naman mo sa journey ana niya sa kataas, okay? But by analogy. Pwede man siya inya to siyang gamiton ng kanina formula substitute din mo si kwan din but kung na lang analogy lang ta. Bakit? Mo man itong nandan na kwan by kwan common sense analogy. Ba? Wala mo itong nandan. So, interchange yun yung kwan din roles between A and B. Okay? Same magyapon siya na kwan din. Pwede siya substitute but the amount of algebra na sad na kwan na naman involved medyo cumbersome. Kapuyan ako. Pero pareha po ng resulta na saya ang labas ana niya by analogy would be just to change A and B na roles. So 6AI L squared minus A squared over L squared. Symmetrical na mo gyapon siya. Tanawagan na kwan. It's just symmetrical. Just need to interchange the roles between A and B, and then you have this. L squared. Sorry, please don't be confused. Okay. So, muna siya itong kung expressions for A and B. Now, nakoy gusto ikon sa ni Seya ha kanang. I just want to play with this a little bit further sa gamay para makakwanta. Okay. Kasi lang, ano siya. Tosa na ba ito? Okay. So, nasa ko'y gusto testingon anin yan ang mga kwanbe. L squared, B squared. Kanisa daw ta. L is equal to A plus B. Ba? Sige, so, pwede tamuingon din dati na L squared is equal to A squared. Sabi? A plus B. Nakakapubok ng algebra. So, L squared is equal to A squared plus 2AB plus B squared. Ba? Natin yung na expression. So, we can just say na din dari na L squared minus A squared is equal to sa B squared plus 2AB. Ba? Or pwede sa tamay nga na L squared minus B squared is equal to A squared plus 2AB. So, pwede ito makaingon mo na ng mga butang. Ba? Now, so yung ano na case diri, I would like to borrow this para kana siya and say ako siya retranspose din eh. Kana siya. Okay. So, ako siya retranspose dito and I will have PB, ba? Multiply din ako na siya ni PB over L. Multiplied na ako siya ni L squared minus B squared, ba? But we already know that L squared minus B squared, that is just A squared plus
2AB, di ba? O, ako na yung himon din dinig, ako na si divide by L na po. Okay, so that is a 1 becomes L squared na sad, di ba? Asi atong ikon na, step by step na ko. Ikan siya sa, yani, di ba? Kani si EI ako siya ikuan, transpose na ako siya dito. So, muna siya may tabo, ba? Kanya, gikan din dari, ang mabilin dayon kay kinira. Ay, saan siya tanawa? Kinira mabilin. PB times, kani siya din parenthesis. Kani siyang L, ako siyang gibutang din kay wala naman tong 6CI. Basically, wala pa, maura ni siya, kani, kay mura ni siya, kini. Okay? From there dayon, this term here, ito na found out na a squared plus 2ab man na siya. So, munang muna ko signunani. So, in that case dayon diri, from there, gusto na po na ako siya divide by L tanan. So, divide this by L. Kaya ko i-divide na ko siya by L na po diri, this becomes L squared. Okay? So, para dili na mawala. So, we have this kind of manipulation na din diri. And I'll just, kung ako, i-multiply lang ako siya kung asa yung mga kwan din. So, P, B, A squared over L squared, okay? Plus 2 times sa P, A, B squared over sa L squared. So, 6 EI theta A over L is equal to kaning that term over there. Pa? Sige lang. Ay lang kayo siya i-mind sa karon. Let's try not to think about it sa that much, okay? Ato siyang unon unya, but dili sa kayo karon. So we have something like this, okay? Now, we do the same for B na po, diba? Ano nga po, same nga po siya na process. So, ako siya multiply din diri. 6EI theta B. Why dautan? Ako din siyang i-divide by L. So, mana siya. So, kani din siya, may tabuan na siya. Siya PA L squared multiplied by unsa L squared minus E squared. So, ano siya? Pa? Now, L squared minus A squared, that is equal to unsa? B squared plus 2AB. So, ito yung na dayan dito. Nakuha din siya distribute. Diba? 6EI sa tabi L, that is unsa? PAB squared plus 2 PA squared B over L squared. Ba? So, kung siyang ikuan din diri. I know it looks very familiar kung siya ng mga terms, but sige lang, ato lang sana siyang ikuan. Let's just keep that in mind. I would like to rearrange siya kaning mga butang diri. Just so kuan lang, make it more obviously familiar. But anyway, dili ka na familiarity ang familiarity ang apasan eh. Ba? Kung man itong istorya itong kaniya. Kajut lang. Okay. Let's try one more problem din which can involve the ganang more generalized na loading. Okay. So, let's just go now. Parang sige, erase ako lang gikon din na. Let's just try to remember these stuff over here. Okay? When we're dealing with this. Wala na mo on second. But sige lang. At least, nanamoy ka ng idea gamay. Masa tapadulong. Pretty much the same lang yung itong FEM. Okay? But, ito siya try apply ang kana na idea dili. Now, if this is at a distance din, take ka ng so not weird na loading, which is kana. And we know that this is on sa Wx is times dx. Distance din gikan from sa left most port to the quandary
So siya, x ba? So if that is x and this is L, so this is L minus x. So ano rin itong kondili? Nanatay kondili. Ba? Pretty much it's just the same magyapon. Ang kung ano yung makita din eh. We need to set some stuff. Okay? So set our kung din eh, P din eh, is equal to sa wx dx. Okay? Our A is sa x. Our B is L minus x. Our kung ano siya, L is just L gyapon siya. Okay? Just to consider rin na EI is constant. So, take on na concern na ni EI. So, balik na din tanin diri na butang. We have this expression over here, diba? 6EI, ito siyang awaton na dito. 6EI theta A over L is equal to sa PBA squared. So, P is equal to kani dx. Ako lang share it. Ito ako sa dx. A na to is equal to x squared nga ayun b sa to na b is sa L minus x yeah, a squared a din na to diri is x squared. Okay, and then kung lang dayon L squared. Okay, ako lang sa butning integral din diri which is integrating from x1 to x2. I would like to rearrange this. So, butang sa dx to scaled. So, I will have x dx dito. This is for this expression over here. Kanaya sang kaduha na din diri times 2. Butang talaga integral daan kay para kung singitan talaga integral niya. Ato ang p diri still on sa still wx. Okay? Ako lang butang dance dx din niya kay para dili ko sige series. Kabalo naman mo nga na. Now, kung ang P, ang B na po na to dayon, still the same, L minus x. Ana. But this time, this is the term that is being squared. A is on sa x. Yeah, L squared lang yapon siya. Ba? We're integrating this from x1 to x2. So, I think, ana siya. Di ba? We have to, we have to recall sa keep in mind sa consider, diba? FEM na to. Kinumdum mo sa atong fix and moment sa A, diba? I think this is x1, x2, and this is on sa wx times L minus x squared divided by L squared dx. Okay? So our FEM A. FEM B, we need to remember this as well. X L minus x squared times x divided by L. Diba? Looks fun na rin kayo sa katanan, di ba? This thing over here, that's just FEM A. This thing over here is just FEM B. So you can just say na din dari, this is unsa FEM A, di ba? This is unsa katulad FEM B na po. So, so, we could just say na lang din dali, generally for any loading is equal to sa FEM A plus 2 FEM B. This is one. Alright. Ang case na to sa singanan na mga butang. Diba?
Same thing we do for konasad. Pa? 6 EI theta B over L is equal to sa PAB nasad. PAB squared. We could just say na kani. Diba? X squared x1. Now, PAB. Ako rin siya rearrange ha. Pilita mo yung dari na B squared A. B squared A. PA squared. Kani siya, ana. B squared din, kani din siya. B squared A. Okay, sakto. Malibog na ka. Masuburan ta sa mga mga butang. Okay? So, we could just say na ito lang siyang interchange ang mga kwan niya. Butang. So, PB squared na din na siya. PB squared is sa kani. WX L minus X squared times X L squared dx. Plus, ito na sa kadua niya na kwan din. Integral x2, x1. This is wx L minus X squared L minus X rather than X squared din siya over L squared times dx. Okay? Ako siyang interchange siya. So, basig na kuan mo, nakurat mo. Akong interchange, ibaylo na akong mga kuan din. Pero at the same time, maragya po na yung exponents. Okay? So, this entire term here becomes FEM B. Okay? FEM B. And this is FEM A. So, we could just say na lang din dara na kadot lang. Okay. Sorry kayo na tayo. Slight typographical error din eh. This is B. Okay? Gabi kayo ka-annoying na mistake. Okay? Just hope na makakuan ka. Please, watch the whole video. Okay? Oh, sometimes ako ma-miss out nito na naman. Ginagmay sa'yo. Okay? So, this is FEM B. FEM A na siya. Okay? Sorry gid kayo. Ito na abandon sa'yo. So, FEM A ni siya ang itong quantity. Sakto lagi kay B squared na siya ang FEM A dapat. Lagi? B squared. A squared ayun. Basta FEM B. So, sa nga na din na kuan. This is 6 EI theta B over L is equal to sa FEM A plus 2 FEM B. This is basically ang atong quantum equations. Finally, ako sa ni siyang kono na. I-edit na to ni siya. So, na makuha exclusively lang si Kwan. Theta A. So, in order to get theta A, I divide by L over 6 EI. Okay? So, mahulog din siya na L over 6 EI FEM B plus L over 3 EI FEM A B L over 6 EI FEM A plus L over 3 EI
FMB. Okay? So, please ko lang give doon niya. I just need to give you an advice. Kindly watch the whole video because if na ako'y mga typographical errors, I just correct it on the spot. So, there are times na ako masayop-sayop sa gamay. And you have to just watch the whole vid, okay? Sometimes ako maka-forget na din ko na advise inyo na to watch the whole video, okay? So please watch the whole vid. Natin mga pinagmay tao rin punta. Thank you for listening to my discussion. Have a nice day. If you have any questions na gusto i-ask ako or sabay, you can send me a PM or a comment on the post directly. Okay. So, thank you for listening and God bless.